Luto ako ng stir-fry vegetable with shrimps. Ayan. Konti lang to guys. Tapos, nag-separate na ako ng para sa anak kong babae na allergic sa malalansa sa hipon. Basta mga seafoods, allergic siya. Ayan. Nag-separate na ako para sa kanya. Ay, yung pangatlo kong anak mahilig sa hipon. Sa seafoods. Ayan. Yummy, yummy. Pa guys, yung kasama kanina ng stir-fry vegetable with shrimp. Ito pa yung ating tofu. Tofu na niluto ko sa oyster sauce with honey. Tapos, nilagyan ko yan guys ng konti lang na spicy. Kasi kakain din yung mga anak ko. hindi sila sa akin, mana, na mahilig sa manghang. Ayan guys, tofu. Yummy, yummy. Ayan guys, luto na yan. Oh, hindi na ako nakapag-video guys ng kung paano lutuin. Kasi nga busy. Tapos maliligo pa ako nito guys. Hindi pa ako naliligo. Tapos mga 10:50 magsusundo na ako sa anak ko. Tapos maghahatid din ako ng pagkain nila sa tanghalian. Kaya din ako makapag video ng pagluluto. Kaya yan lang. Yan guys. Pasensya na po. La la la.